Ngayon, paano ba mag-open ng demo account dito sa platform na to? Yan. All you have to do is go to the upper left corner. Okay? Click nyo si file. And you have your open an account. Yan. Then, you click Decode Global Ltd -demo. Then you click next, new demo account. Then click next. Yan, lalabas to. So, kapag kayo maglalagay ng name dito, kahit anong name okay, basta walang number, mamumula siya kapag hindi siya valid. Then, put your email address, mobile number, choose the type of account that you want. Okay, ang maganda dito, pwede ka nang pumili kung ano pa ang gusto mong currency. And then, eto, pwede po itong palitan. Okay, pwede mo i-type yan mismo. Okay, pwede mo yan i-type. Ngayon, dito, ito in the works pa to, we have already requested for them to increase this up to 1:400 para matry nyo talaga siya. For this one, you can also try the smaller leverages. The reason why meron ganitong leverages is because as you remember, ASIC regulated si Decode. Diba? Si Decode Capital, yung mother company natin. So, dahil sila ay ASIC regulated, they offer smaller leverages. Especially when you are trading indices, stocks, so mas meron silang mga maliliit na leverages na offer. So they are going to update this with 1:1 hanggang 1:400. Okay, so for this, we'll do 1:100, then you agree, magiging clickable yung next. Just click, okay, I'll put this case. There you go. Okay, so guys, kapag nakapag-create na kayo ng account, automatic po, lalabas itong ninyo, registration login, yung account logins nyo. May dalawang bagay na pwede nyo gawin para ma-make sure na ma-save nyo to. It's either save nyo sa screenshot or i-copy nyo, tapos i-save nyo sa notepad, or when I click the finish, there. Lalagin siya, di ba? Incoming mail. Ito makikita nyo yung pinaka nasa tuktok, Decode Global Limited, yung account registration. When you click that, guys, ayan po, lalabas yung login and password. Yan siya. So, every time na nagpapanik kayo, ala, sa may password ng demo ko, ganyan. Punta lang kayo dito, alalahanin nyo lang kung kailan nyo siya ginawa kasi may date and time. Tapos tingnan nyo kung alin dito yung account mo. Alright, so, next. Maybe you're thinking, what is the difference between the password and the investor? So, paano naman yung password, guys? Si login is yung account number mo. Ngayon, yung password, yan yung master password. Ang master password po, yan ang ginagamit na pang login using this username. Okay? Kapag gusto mong mag-trade sa account. So, ibig sabihin, using the master password, you can trade on the account mismo. Meanwhile, when you use the investor password, okay? Makakapag-login ka sa account pero hindi ka makakapag-trade. Makikita mo lang yung galaw sa account. So, I'll show you very quickly what this means. Okay. So, for example here, I use dito sa login na to, ang gamit ko master password. Tingnan nyo mabuti. First trade. Ayan. So, yan na. Nakapag-trade ako. Tapos makikita nyo meron dito close. Diba? Pwede. Now, what I will do is I will log in sa ibang account. Babalik ako dito. Okay? Pero ang gagamitin ko ay yung aking investor password. Okay? So, punta tayo ng mailbox. Yeah. 800538. Okay. So, ito. Log in. Yan. Makapalitan ko yung password ng investor password. And I will log in. Ayan. Mapapansin nyo guys, wala na akong pwedeng pindutin na X-mark. Hindi ko siya pwedeng galawin. Pwede ko lang siyang tingnan. Dito rin, mapapansin nyo, wala na yung kaninang pinindot-pindot ko. Hindi rin ako pwede ditong mag-new order. Okay po? Did you guys follow the difference between the password na master and investor? All good na? Perfect. So maybe you're asking, ba't kailangan may password? Diba? Bakit may ganung password?
Okay, ang purpose po ng investor password, kasi di ba sa Forex, may uso dyan yung yung copy trade and all that. Yung iba, nagpapatrade sila sa mga institutions. Which is yun nga yung sabi ko sa inyo, it really exists. Meron tayong MAM, meron tayong PAM. Ngayon, may mga investor kasi na makulit. Okay? May mga institutions na ayaw nilang, sige, trade ko account mo, pero hindi mo siya pwedeng galawin kasi ma-jeopardize yung setup ko. So ganito, bibigay ko sa iyo investor password, pwede mo siyang makita, login, makita mo siya, pero hindi mo siya pwedeng galawin. So for the purpose of monitoring, ito yung investor password. Of course, you still have copy of your master password, but you cannot use that while I am trading your account. Otherwise, it will be a breach of our contract and hindi ko na iti-trade yung account mo. Okay, so yun ang main use. Kaya siya tinawag na investor password. But, what if hindi ka naman nagpapatrade sa iba, pero gusto mong ma-utilize yung investor password mo? Magagamit mo siya guys kapag sa phone ka nag-trade. Okay? Halimbawa, gusto mong i-monitor lang yung trade mo sa phone, tapos ayaw mong ma-accident, mapindot siya. Nangyayari kasi yun Yung accidentally, mapipindot mo siya kasi ang nakalog in is yung master password. Pag napindot pa man din yun ng bulsa mo or napindot ng mga bata, alam mo yun, kung halimbawa may nakihiram lang ng phone mo, nakilaro sa phone mo, mapipindot yung trades mo, pwede ka masunog. Okay? So to protect that, you can log in using the investor password instead. Okay? When you use the investor password that way, ang mangyayari is hindi maa-access ngayon yung trading mo mismo. Makikita lang yung nangyayari sa trades mo, pero hindi nila magagawang mag-buy, mag-sell. Okay? So yun po ang gamit ng ating investor password. And lastly, for personal use, meron pa apart from monitoring, kapag halimbawa gusto nyo na live market yung environment, kagaya halimbawa live ito, sample lang, live ito. Gusto mo na mag-set up gamit yung live na itong chart na mismo na to, na live mismo, pero ayaw mong ma-accidenteng mag-place ng trade. Yun. Pwede mong gamitin ang investor password. Tapos pag nakapag-setup ka na, tsaka mo siya ngayon ililipat ng login. Okay? So kumbaga, nakaganto ka, naka-investor password ka, wala kang magawa sa trade. Pero ang gagawin mo, isi-set up mo na siya. Diba? Ito pala yung VIP setup namin last time. Ayan. Isi-set up mo na siyang ganyan. Nakalagay na yung mga levels na tinitingnan mo. So, para hindi ka ma-aksidenteng habang nilalakad mo yung mga yan, mapindot mo yung byte siya kasi, mag-investor password ka muna. Pag na-ready mo na, ng kagaya nito, tsaka ka ngayon mag-log in dun sa master password. Tapos, tsaka ka na mag-posisyon ko anong gusto mong mangyari. Okay po, are we clear with the full use of your master and investor password? Okay, so let's move on. So alam na natin kung paano mag-download ng platform, paano mag-open ng demo account gamit yung platform. Ngayon, ano nga ba kasi ito si platform? Sino ba si MetaTrader 4? Okay, so si MetaTrader 4 guys, siya yung pinaka-most widely used na platform sa ating trading world. Okay, Forex trading world to be more exact. Now, ito si MetaTrader 4, meron siyang kapatid na later version si MetaTrader 5. Okay? Now, we will talk about the difference of these two later. But to prioritize, sino ba may gawa nito? Si MT4 guys, the reason why you call it universal is because it's not created by your broker. Hindi po siya gawa ni code or gawa ng consumer broker. Third party po ang gumawa sa kanya, si MetaCode Software Corporation. Okay? Sila po, ang language na ginagamit nila ay tinatawag na MetaCode's language. Now, etong third party na to, ang kinaganda sa kanila kasi ang trabaho lang guys ng broker, nalilimitahan yung manipulation. Actually, hindi nakakapag-manipulate. Kasi ang trabaho lang dito ni broker is ito, ibigay yung rates. Okay, as I mentioned yesterday, iba-iba ang rates ng mga brokers. Depende sa liquidity provider. Right? So ito na. Yan ang trabaho ni broker. Second work ni broker, execute the trade. Ngayon, kapag kasi ang platform guys is ang nag-develop yung broker ninyo, at the end of the day,
IT yan. Diba? Ano yan? Program. A program that is very self-serving, or rather, broker nyo mismo yung gumawa, knowing na merong market-making model, nakakatakot kapag yung ginamit yung platform is mismo broker nyo ang may gawa. Did it make sense ba ako, guys? Hello? Does it make sense? Right? It's very, it's very weird. Actually, that is one of the things that you can notice that is also weird sa stock market. Mapapansin nyo yung mga stock brokers, diba? Marami sila actually. MyTrade, Phil Stocks, Call, etc. May kanya-kanya silang platform. Sila ang nagde-develop. Pero meron silang iisang license na kinukuha. Okay, meron yun. May licensing body yan sa PSE para i-allow na yung platform mo ay maging pasok sa API ng mismo feed ng PSE. Pero ang point is, if your broker is the one developing and creating the platform and it's not from a third party that is totally independent from them, at the end of the day, there is a chance, alam niyo na yun, of magic. Okay? We're not saying that they are making magic kasi nga sa stock market it happens. So, bigla na lang mag-down yung system, blah blah blah, daming lag, alam niyo na yun. Pero, yes, nakakagulat yung movement ng chart nila. Yes, totoo po yan. So, yun, kapag yung mga ginawang platform ng mga broker mismo, nakakatakot gamitin. Kaya hanggat maaari, ako personally, I never use the platform offered by the broker unless it is also a third party that they are partnered with. For example, merong, I forgot the name of one platform that was like parang Bloomberg terminal siya. And then that particular platform, you have to pay for $127 a month to use that platform. And why is that? Kasi parang nga siyang Bloomberg terminal. Pero yun, third party pa rin yun. So yung platform na yun, okay lang. Kasi hindi yun sa kanila, as in pag ni-research mo, total independent sila from each other. Tapos may mga iba ring brokers na nag-i-endorse nun. So ibig sabihin, kagaya ng MT4, hindi talaga siya created ng isang broker lang na yun. So yun, okay lang yun. As long as hindi siya pag-aari mismo ng broker kung saan kayo nag-trade, that at least saves you the worries. Okay? So, ito si MT4, siya ang pinaka-trusted, I would say, ng maraming, as in I think 85% to 90% of our retail traders trust MT4 kasi sobrang tagal niya na sa merkado. Alright? May nagtanong kanina kung may 3-2 ba, I would assume na meron kasi parang parang version. Yun, MT4 1, 2, 3, 4 and then ngayon MT5 na. So yes. Okay? Now, pero beta kasi yung 1, 2, 3. Yung 4 yun yung talaga nag-click since the year 2000. Ayun. Yun yung nag-click. Pero nag-out lang sila sa atin totally around 2005 or 6. Tapos tsaka na siya din-develop fully. Pagdating ng 2013, tsaka lumabas si MT5. Pero sobrang beta pa siya nun. Hindi siya gaano pinapansin. Hanggang sa dumating yung 2022 na, si MT5, itong taon na to, nag-full, full scale na si MT5. Meron na siyang mas maraming indicators, tapos mas maraming time frames, yun yung difference nila. Pero at the same time, before, walang feature si MT5 na hinahanap-hanap ng mga traders. At ano ba yun? Dati po, si MT5, okay? Si MT5 ay, pag nag-execute ka ng trade, ang nangyayari po sa trade ay na-average. Ang tawag po doon, netting. Okay? Yun ay position-based execution ang ginagawa ng kanilang trade. Ano pong ibig sabihin nun? Ito po. Ibig sabihin nun guys, sa MT5, halimbawa, nakabay ako. Kapag ako nakabay sa euro-dollar, tapos bigla akong nag-sell, automatic guys, magpo-close yung buy ko kahit na negative yung trade. Netting, ina-average niya. Okay? Yung value ng binay mo dun sa value na isa-sell mo. So para ang mangyayari, mako-close yung opposite direction na trade. Yun ang netting. Kung sell ka lang. Kung buy ka lang. Okay? Ganun ang MT5. Okay? Now, wait lang. May nagsabi like smart chart. Well, ito siya, no? Si smart chart kasi guys, ang pinagkaiba ni smart chart, Yung smart chart.
um, hindi siya, siya yung nagsasabi sa iyo kung mag-buy or sell ka. Okay? Ganun si Smart Chart. Pero, hindi siya necessary yung stand-alone na platform na doon ka lang mag-trade regardless kung may magsasabi siya kung mag-buy or sell ka. Si MT4 and the MT5 guys, hindi ito yung magsasabi siya kung mag-buy or sell ka. Okay? So yun, wala siya dito, buy here, sell here, hindi siya ganun. Unless you what you call this, you include here your indicator, your robot that is okay. Okay na? So yan, so moving on tayo. Si MT5 again guys, hindi siya pwedeng mag-buy and sell at the same time. Dahil siya ay position-based execution. Hindi siya pwedeng mag-hedge. Okay, hindi siya pwedeng mag-hedge. Kasi ang hedge po is yung pwede kang mag-buy at sell at the same time. Ito ang feature ng MT4. MT4 allows you to buy and sell at the same time, or it allows you to hedge, yung term short-term hedge. Kaya siya mahal ng maraming traders. Kasi gusto ng mga traders, anytime na gusto nila mag-buy and sell sa parehong currency pair, pwede. At yun ang dahilan kung bakit mas marami pa rin na may gusto sa MT4. But lately, I think last month lang, ayun, may development na si MT5 na pwede na daw mag-hedge in fairness. So I guess in the future, once MetaTrader 5 is really fully operational, functional na rin siya talaga sa likod, I will be conducting trainings about MT5. But for now, MT4 is really my cup of tea and it is still what I use, so it's best to, of course, explore this for our majority of the traders. Okay? So ayan na, yun ang pinagkaiba nila. Si MT5, si MT5 by default is at non-hedge ready or it's netting based, but si MT4 is hedge ready or order based execution. Regardless kung buy, sell ka, sabay-bayan, okay lang. Okay po? So guys, are we clear with who created MT4 and of course the difference between the MT4 and MT5 at least? Okay? Now let's talk about the parts of the platform. So guys, we have 5 major parts which I will now be showing you. The first one up here is what we call the toolbar. Ayan, si toolbar. Ito naman si chart window. Ito naman si market watch. At ito naman si navigator. Okay? At ikalima, definitely not the least, of course, your terminal. These are the 5 major parts of the MT4 and we will talk about them one by one. Sisimulan natin sa ating toolbar. Ito nasa taas. Okay? So dito kay toolbar, dinidivide ko to sa basically tatlong parts. So you have the upper bar, the middle bar, and the lower bar. The upper bar, the uppermost portion at the upper left-hand corner, you will see there the logo of your broker, the account number that is currently logged in, the name of your broker, the server basically, there's the server name. Then you will see here if it's a demo or a live account. Okay? Ito yung buong pangalan na yan. And then you will see here kung ano ang currency pair na naka-open na chart at the moment. Ayan. And last, yung each one na nakikita nyo dyan, yan yung tinatawag na time frame, which I will talk about later. Okay? Yun ang nasa uppermost portion. Meanwhile, itong nasa sunod na upper portion sa portion ng ating upper bar, tawag dito ay main menu. Bago pa tayo magtuloy-tuloy, unahin ko na ito si help. Dito sa main menu, si help, dito nyo po makikita itong pinag-uusapan natin tonight. In one click, dito nyo makikita at marireview lahat ng mga sasabihin ko ngayong gabi. This is where you can find everything basically that I will talk about tonight. So, client terminal settings, your main menu, asan na yung ating user interface. Ayan, ito po siya. Lahat ng mga pag-uusapan natin tonight, makikita niyo po dito. Okay? So, in case you want to review, in case you want to explore further, dito nyo lang siya pupuntahan. Para ma-access nyo siya ng mas mabilis, simply click either help and then help topics or F1. And that's it. Okay?
So dito meron pa silang mga iba pang videos na baka gusto nyo panoorin para mas maging malinaw sa inyo kung paano gamitin ang kanilang platform. Okay? So yan siya. Now we have other options on the main menu. Okay, ayan, may magandang tanong tayo dito. What's the usual problem for invalid account when entering credentials at MT4? Very good question. So dito po sa lower right corner, makikita nyo dito invalid account. There are a few reasons why this might be the case. Number one, kapag magla-login ka guys, di ba? Ito, dito kasi may ibang ways to log in. Under file, you can log into your trade account. Okay, do not forget to change the server. Dapat tama yung server mo. Yun ang number one. Okay? Pag mali yung server mo, invalid account talaga yan. Okay? Number two, dapat yung login number mo, yung trading account number mo, tama. Okay? Walang space, walang anything else. Yung password mo, yun ang pinaka-common mistake. Okay po? Sa tagal-tagal ko mag-trade guys at nakapag-assist na rin ako ng maraming traders, lalo na nung head of research ako. Sobrang napupursake na si client only to find out may period yung password niya. Yun lang yung problema. Okay? So 85% of the time, it's all about the password. So yun yung mga common na problema. Mali yung server, mali yung login, iba naman pala yung password, and then of course, internet connection. Yun ang ika-apat. Okay? So kapag halimbawa, may password po tayo para sa portal, may password po tayo para sa trading account. Magkaiba po yun. Okay? So normally doon kasi nagkakaroon ng confusion. Yung client portal nyo doon sa broker account, pwede po kayo doon mag-create ng multiple trading accounts. So ito, trading account to. Diba? Pwede kang mag-create ng multiple trading account under one portal. Pero ang pagkakamali kasi, nako-confuse kung yung trader, nako-confuse siya. Teka muna, ano nga ang password ko sa portal? Yun. Okay? Yung password ko sa portal, nako-confuse siya kung password niya ba yun sa portal or password niya yun sa trading account. Okay? So, dapat may record kayo nun guys. Kasi syempre pera yan. Tandaan nyo yun. Kung ano yung password nyo sa portal and ano yung password sa trading account niyo. Tandaan po ang password dito sa trading account provided yan doon sa email na sinend sa inyo. The moment you open a trading account, may masasend sa inyong login details, di ba? Yun normally, hindi yun basta-basta. Pwede nyo siyang change. Pero I recommend na wag para hindi kayo totally malito. I-record nyo siya somewhere na kayo lang nakakaalam, dun nyo siya balikan. Pag memorize nyo, much better. Okay? Pero yun yung mga pinaka-common na problems. Kapag hindi talaga, ibig sabihin nun, it's either the account has been archived. It's either that reason, for example, to see if you have a former account like IFS Markets, just nag-shift ka sa decode, it's either the account that has been archived. All you have to do is just email about it to the service inbox. Okay? Start that decode. Ayan. So, pag ganyan guys, just request for help from the BDM and then po, mag-share screen kayo. Yun ang pinakamabilis. Kasi sobrang iikot-ikot kayo, masasayang time ninyo. Magpa-share screen kayo, tapos habang nandun sa share screen, si BDM, nakakontakt siya niyan sa service team ng headquarters sa Australia. So habang ginagawa nila yun, i-reset nila yung password nyo, parang troubleshooting, gano'n. I-reset yung password nyo, i-send sa inyo sa email, tapos i-enter yung details dun sa trading account, i-try nyo siya on your side, tapos yun na siya. Pag may record na kayo nun, you should hold on to that already. Then you try to log in again. If hindi na naman, ayun. Okay? Pag hindi na naman, go back to the password that has been provided for you. Kasi guys, tandaan nyo kapag hindi nag-o-offer ng password reset ang service team, ibig sabihin, trinay nila sa side nila pero gumana. So, alin na may problema sa side ng client. Nag-make sense ba? I was a technical representative when I was at a younger age, I think 18 years old. Okay, I tried being a technical representative and totoo yun guys. Kadalasan ng problema is akala ni client, kahit nagalit na siya, only to find out may problema lang doon, maliit lang, isang space, isang period, tapos okay naman pala yung password. Kasi kapag laging nire-reset yung password, mas malilito kayo, ang hirap. Okay, kaya pag sa una pa lang na try, tingnan nyo ng maigi, ilagay nyo sa notepad, ako yung ginagawa ko. Lagay nyo guys sa notepad, type nyo doon, tapos i-copy ninyo, tsaka nyo i-paste. Pag tama naman talaga, trinay nyo na.
tsaka kayo ngayon magtatanong doon sa BDM. O BDM, trinay ko na po ito. Kumbaga tulungan nyo rin si BDM na malaman niya kung ano na yung mga steps na na-take ninyo. Yun. Yun ang recommendation ko kasi I've been there, done that. Sobrang frustrating kapag walang sumasagot. Sa ibang brokers guys, wala silang support. FYI. So, mas masakit sa ulo. Okay, so hanggat may BDM na pwedeng pagtanungan, ay alam niyo yun, do your reach out to them and then do your part na mabigyan ng guides BDM kung saan siya magsisimula para matulungan kayo. Okay po? Bago account, ito yung sa akin. Yes, most likely Sir Edelberto. Ano lang po yun, isi-switch lang po sa decode na server tapos okay na po yun ulit. Okay? May chance po ba na ma-hack yung account? Magandang tanong. Okay, number one po, no? Kapag highly regulated po ang broker ninyo, wala pong makakahack na account ninyo. And number two, if ever po, sample, kasi syempre mag-worry ka pa rin. FYI guys, kahit ma-hack yung account po ninyo dito sa trading community natin, hindi po siya mangyayari. Hindi siya parang, ma-withdraw nila yung pera ko. Hindi. Kasi po, sobrang strong ng, information, yung data ng client dapat pareho sa bank records. So walang point na i-hack nila yung account for what purpose. Okay? Wala siyang, lalo na pag Australian yung broker, wala. Sa tinagal kong mag-trade kapag ASIC regulated, solid, wala kayong magiging problem. Pero kapag ang broker, heads up lang kapag ang broker yan, fly by night, yun yung mga Nigerian, yung mga ganun, yung mga normal na alam nyo nang bubudulit kayo, ganun. Sorry to say pero yun, yung mga Nigerian, mga kakaiba yung yung paraan ng paggagawa nila ng business. Automatic guys, iwasan nyo na yun. Okay po. Yan, totoo yan. Yan si Angel Gonzalez. Totoo po yun. Kung hacking man guys ang pag-uusapan to be more sa stock market, mas talamak siya. Okay, sa local. Ayan. Pero dito po, yung mga trading account na yan, okay, kapag naka-login kayo na account nyo yan, hindi po nila yan ma-withdraw. Oo nga, sakit nga Sir Richie, pero totoo yun guys. Sarami ng mga clients and mga nakasalamuha ko, bakit ganun? Laging Nigerian yun ang bubudol. Hindi ko nga gets it. Pero totoo siya. Ayokong mag-stereotype, pero sa apat na Nigerians, lahat sila hacker. So yun, iwas na lang kayo, message na lang yan bigla sa WhatsApp, blah blah blah. Tapos mamaya hinihina pala yung details ninyo, tapos may gagawin na sila sa trading account ninyo. So don't be very accommodating. Okay, so I hope that question has been addressed. Okay, yun yung mga issues kung bakit nagkakaroon ng invalid account. Number one talaga dyan is yung server. Okay, minsan naka-login ka sa server pala ng ibang broker, hindi mo napansin, or naka-demo account pala yung server, hindi pala live account. Okay, so yun. Are we clear on that already? Yep. Alright, so let's move on. This portion, the main menu after type, meron tayong file, view, insert, charts, tools, saka window. Okay? Simulan natin sa file. Ituturo ko dito yung mga highlights na mga functions nila. Under file, pinakauna si new chart. When you click new chart, it gives you options, okay, of the currency pairs that you want to explore. For example, you want to go for USD CAD. It opens when you click that new chart and you select the pair that you want, it opens the chart of that particular pair. Okay? So yun siya. New chart. Yeah. New chart. Yeah. Yun lang. Okay? Next. Open offline. Si open offline, dito nyo makikita yung mga charts na sinave ninyo na offline. Ibig sabihin, hindi na yan nag-update. Bakit may nag-save mo offline? Para makita nila yung before and after ng kanilang analysis. Okay, I'll teach you later how to do the offline. D1. Open the details. This is a massive savior. Okay, lifesaver ito si open the details. Dito mo ngayon, o-open yung mga charts na accidentally mo na-code. If not accidentally, then as long as you have your functional excited data. Ngayon, heads up. Si open deleted, active lang yan. Kapag na-activate mo sa dito sa tools, ituturo ko yan mamaya. Pag hindi mo na-activate yan, hindi mo ito ma-activate. Okay? Next, may favorite. The profiles guys, ito po para siyang folder ng mga currencies na gusto mong nakalatag na agad, including yung drawing sa kanila, yung mga nakadrawing na setup sa kanila, pwede mo isave yun.
For example, ikaw, nagsisimula ka pa lang. Gusto ko yung set ng mga ititrade ko puro metals. Isang click mo lang, yung metals na profile mo, ayan na sila. Yung commodities. Ever silver, ever gold, ever gold. Ganun. Sabi mo naman, ay, gusto ko lahat lang puro euro. Yan, Euro USD, Euro USD, Euro USD. Yan. Iba-iba lang na time frame. Pwede mo gawin yon. Yung iba naman, I recommend, halimbawa, starting ka pa lang, gusto mo yung favorites mo. Yan, mga favorite mo lang muna. Ayan. Kunwari yan yung mga favorite mo. Yan ngayon, yung ilalagay mo sa profiles mo. So, paano ba nag-create ng profile? So, for example, punta tayo sa default. By the way, this one is profiles from the main menu. This one is profiles from the terminal. Okay? Same lang yung function. So, for example, gusto ko, ito halimbawa yung mga, practice. Yan, pang practice ko kunwari itong mga to, no? So, gagawin ko USD, gusto ko dito sa USD JPY, dodrawingan ko siya. Sample lang to guys, walang kung ano-anong analysis. Para lang makita nyo kung nasa-save yung drawing or hindi. Ayan. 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 Sample. Tapos, si Euro USD naman. Ayan, lalagyan ko rin siya kumari ng drawing. Okay. Yan. So, ayan yan yung mga gusto kong nakalatag. So, halimbawa, ito naman, meron siyang, lalagyan ko siya ng indicator. Yan. So, yan na. Yan yung mga gusto kong nakalatag every time na u-open ko to si MT4. So, gagawin ko lang, pwede ko siyang i-save profile as, dito. Profile, save as, lalagay ko practice. Okay? Practice. Click OK. Now, you can see here, practice nakalagay. Ngayon, titingnan natin kung ito si practice. Okay, kapag nag-open ako ng ibang profile, maa-access ko si practice. I'll do that right now. Punta tayo sa default ulit. Ayan. Yan si default, walang drawing, walang anything. Pero kapag gusto kong puntahan yung practice profile ko, punta na ako kay practice. Ayan. Ang benefit niya guys, hindi nyo na kailangan isa-isahin yung mga currency pair charts na gusto niyo makita every time na mag-open kayo ng parang kami, sa VIP for example, lahat ng mga setups namin every month may sariling profile yan. For example, for April. Yan. Naka-setup na yan. Yan yung setups namin ng April. Diba? So, andyan na lahat. Okay? So, hindi na kami ulit-ulit na drawing. Kasi naka-ready na siya. Okay? Pwede kayong gumawa na puro, Australian dollar, pwedeng British pound, pwedeng euro, pwedeng kung ano man yung gusto ninyo. Okay? At syempre, pwede kayong mag-remove. For example, ako, bakit dalawa yung euro, didelete ko na yung isa. Dito tayo. Yeah. Profile, remove. Gusto kong i-remove si TA1, hindi ko na kailangan, remove ako ulit ng isa pa, pwede niyo po siyang gawin. Okay? So, ayan. Yan ang purpose ng profile. Are we clear guys with the profile? Gamit na gamit yan. Alam niyo ba, 3 years bago ko yan na-discover kasi walang nagtuturo sa akin. Kaya ako sa inyo, gamitin nyo yan. Simulan nyo sa favorite, yan. Simulan nyo sa practice. Ganun muna, no? Para hindi kayo mahirapan. Okay? Let's move on. Under file pa rin, ito yung favorite ko na isa pa, si Open Data Folder. Kay Open Data Folder guys, dito po, dito nyo ma-open wait lang, share your screen. Di na po nag-update yung chart pag sinave po as new profile. Oh, very good question Lexus, nag-update po siya. Live siya. Unless iset mo siya as offline chart. Tsaka lang, ayun, ito, share ko na yung screen guys, wait lang. Saan yung pang-sharing natin? Ayan. So, pag in-open nyo yung data folder guys, lalabas ko. Dito kay data folder, andito lahat ng data ng trading ng MT4 nyo. Andito yung history, configurations, logs, MQL4. Dito nyo po pwede ilagay yung mga robot. Okay, kailangan nyo lang makuha yung EX4 MT4 file. Pwede nyo rin dito ilagay yung indicators.
download ka ng gusto mong indicator online, i-export MT4, lagay mo lang dito yung file as in, copy-paste mo lang yung file na yun, and then i-close and open mo sa MT4, ayan na, nakalagay na siya sa chart mo. And then, andito rin yung profiles. Ayan. The best part about this, guys, is ito. Pwede mo itong i-copy. Pwede mo siyang ilagay sa USB. Tapos, pwede mo siyang ilagay sa folder ng MT4 ng ibang device. Except, of course, sa phone. For example, itong gamit ko ngayon, PC. Nasa PC ako ngayon, diba? Desktop. Tapos, gusto kong magkala ako. Punta ako sa ibang bansa. For example, gusto ko yung profiles ko nakasave. Okay? Tapos gusto ko sa laptop ko, same yung profiles. Alam ka naman, isa-isahin ko siya. Gagawin ko na lang, copy ko lang tong buong folder ng profile. If not, kung alin yung gusto ko dito, lagay ko sa USB, lipat ko sa data folder ng MT4 ko sa laptop ko. Ayun na, okay na siya. Lagay ko lang siya sa data folder din. Did you follow? Yeah, this is very helpful, guys. Super helpful. Okay, like file and then open data folder. And that's it. You have it there. Okay? Next. Dito kayo makakapag-open ng account na demo. Pag-opening account na live sa portal talaga ng broker niya. Okay? So here, you can also log into your trade account. Okay, when you log in, to the trade account, like I showed you a while ago, your account number, password, whether investor or master, and then don't forget the server. Okay? PC to phone, not yet. Haven't ever tried that. Iba kasi itsura nila eh. Pareho, pero hindi perfectly the same. So, parang yung code, iba din. Okay, magkaiba. Parang may sarili silang programming. Magkaiba yung code. Kaya hindi siya nag-take effect. Okay, so that is your file option. The more important thing is on the file option. Okay, are we clear, guys, on the file? Let's go to view. So view ang tawag ko dito, guys, panic button. Kasi dito sa view nakikita ang mga bagay na nawawala. Okay? So for example, kadalasan may mga clients na lalapit, nawawala ito, nawawala yung trades down nila, nawawala yung accounts nila. Ito lang yung nakita nila. So nagpa-panic sila. Okay, mag-alala, all you have to do is go to view. Okay? Just click on Control M or Market Watch. Yan siya. Go Navigator para makita mo yung mga accounts mo. You also have your terminal. Ayan. Yung mga trades mo nandiyan. And then you have your strategy tester. Kung gusto mo i-test yung indicator or yung robot expert advisor. And then you have also your dito, data window. Si data window, guys, blank siya, di ba? Yan yung nagpapakita ng data ng bawat candle or bawat bar or bawat linya sa iyong chart. Bawat galaw mo, nagbabago yung data kasi nagpapalit ka ng tinuturong linya or guhit sa chart mo. Now, I don't normally use this unless there is an indicator on my chart. Why? Kasi pareho lang yung makikita mong data dito sa lower right corner. Ayan po. Pareho lang. Data here is same as the ones here. Okay, kaya hindi ito masyadong ginagamit. Still, if you want to access that, andito lang yung mga shortcuts, Control M, D, and E, R for strategy, and M for chats. M for chats if you have an account under MT4. Okay? So that's it. Plus, of course, sa toolbars. Ayan. Dito sa toolbars, syempre language kung gusto nyo baguhin, pwede po, depends sa view. And sa toolbars po, ayan, itong apat na to ang standard. Pwede nyo yun palitan, pero ito yung mga default. Ngayon, I recommend stick to the default. Bakit? Para hindi na kayo maraming ceremonias kapag gumamit kayo ng device ng ibang tao. Halimbawa, nakilogin lang kayo. Diba? Nakilogin lang kayo. Pwede ba pa-check na ako ng chart na ganito. Login ko lang sa yung account ko or whatever. Para sanay na kayo sa standard look and feel ng chart. Diba? Huwag na kayong mag-remove or mag-add na kung ano-ano. Unless talagang gusto nyo, anong problema. Okay, pero ako personally, kapag gusto ko carefree, yung mata ko, isang tingin lang sa chart, wala na ako masyadong kailangang baguhin.
sina-OCD ako, hindi ko na binabago yung setups niya unless I need to. So yan siya. Pag tinanggal yung standard, di ba? Wala agad to. So parang malilito ka na agad kung saan mo hahanapin. Okay? So let's move on. Now, dito rin guys, itong status bar, ito po yan. Dito yung status ng connection mo, saan kang server nakakonect, kung saan malakas yung internet connection, yung ping, kumbaga. Pag tinanggal mo yan, mawawala, di ba? So yan po si status bar. Mas okay na naka-on siya para aware ka kung may internet connection ka, invalid ba yung account, etc. etc. Okay? Meanwhile, si charts bar, ito po yan. Para siyang tab ng mga charts na naka-open. So pag tinik mo yan, ayan, mawawala siya dito. Hindi mo na alam kung paano mo ma-access ulit yung mga charts na gusto mo makita. So keep that one open. Okay? So yun po. Yun lang naman si view. Alright? Clear ba tayo? Sa laptop requirement ng pag-download ng MT4, wala naman. 32-bit, 64-bit, all good. Wala siyang masyadong, hindi siya heavy kasi. Maliit lang siyang file. Yeah, so all good. Wala siyang issue. But heads up kapag Mac kasi, ang compatible sa kanya MT5. Kapag MT4 yung platform na gusto nyo gamitin, kadalasan ino-offer namin Webtrader. Yun, sa portal lang yun ng client. Pero, the reason why kasi si MT4 hindi siya basta available sa Mac kasi di ba si Mac guys may sarili siyang closed ecosystem siya, di ba, iOS. Syempre maarte in short. So kailangan meron kang adapter. Yung iba gumagamit ng Wine, may mga ginagamit silang ganun para mag-adapt si MT4 sa environment ni macOS. So para hindi na lang kayo ma-hassle, ang recommendation ko is mag Webtrader na lang kayo kapag MT4 ang gusto niyo gamitin sa platform. Okay? Sa platform sa macOS. Okay. So, okay na tayo sa view. Let's proceed. Okay na ba tayo sa view? Easy lang to si view eh. How about the others? Let's proceed to insert. Ayan. Si insert guys, straightforward din naman to. Okay? Self-explanatory. Ano siya? Lahat ng mga gusto nyong i-insert na object sa inyong chart, dito nyo po sila matatagpuan. Pwede kang mag-insert ng indicators. Ilang indicators? Kayong bahala. Okay, wala siyang specific limit. Hindi ko pa rin na-try na magkaroon ng sobrang daming indicators. So, wala siya actually limit based on my try ha. Tinry ko na mag 15 to 20 indicators. Go lang. Ko bahala ko naiintindihan ko pa. So, yan. Pag insert mo, lalabas yung pinaka property box ng indicator. Pwede mong baguhin ng kulay, everything else you want to change there. Levels, kung anong time frame lalabas ng okay? Then you can insert lines. Ayan, pwede ka mag-insert ng mga channels, more advanced channels like GAN, Fibonacci, mga shapes, and then arrows. Ayan, pwede ka mag-insert ng text, etc. etc. So dito po yan makukuha kay insert. Para saan sila? Ayan, later on ko siya sa inyo ituturo, specifically sa technical analysis. Technical analysis discussion. Dito ituturo ko sa inyo yung mga pinaka-kailangan. Like for example, itong mga lines na to. Later, ituturo ko kung para saan sila at ano ang silbi nila. Okay, kumbaga, how do you actually use them? Okay, and then how do you change them, the color, the values, etc. Okay, so when you do that, when you insert objects on your chart, yeah, it's either click and drag, click and drop, ganun. Okay, and of course, when you insert objects and you want to remove them already, just right-click on the chart window, then objects list. Ayan, pwede nyo i-edit or pwede nyo i-delete. And then, delete. Ayan. Pag indicator naman ang itatanggalin, right-click lang sa ating chart window, indicators list, ayan po siya. Edit or delete. And good to go. Okay, klaro na tayo sa insert. Mabilisan lang siya. Now, dali lang si insert tsaka si view. Okay, how about the others? Okay, perfect. Okay, charts. Dito, hindi ko muna ito i-discuss. Bakit? May sarili siyang session later. Ito kasi, pareho lang siya nito. Okay, so pareho lang siya. So, hindi ko muna ito i-discuss. Later na siya. Meanwhile, bago tayo pupunta sa tools, kasi ito ang pinakamahaba sa lahat, punta na tayo sa window. Si Windows, straightforward din ito, madali lang. New window. Pareho lang siya ng new chart. Pareho lang. Yun lang din ang purpose niya.
Okay? Ngayon, tile windows, pag click mo yan, ayan, lahat ng mga open mo dito, ilalagay niya sa isang buong tile. Okay? Tapos, pag cascade, ayan, ito more on ano siya, the formation of your charts. Ayan. Okay? Pag gusto mo ibalik sa main chart, ayan, maximized sa chart window. That's it. Klaro ba tayo sa window, guys? Now, okay na tayo sa window, charts, and the rest, i-chart later on. Let's now go to tools. Okay. Under tools, guys, new order is the first option you have. Ito ang pinakaunang paraan para ikaw ay mag-trade. Okay? Pwede kang mag-buy, obviously you can buy, sell, close to trade. Dito mo siya pwedeng gawin. Okay? So, wait a second. Tools, new order, ayan. So, right here, okay, when you click tools, new order, or ano lang siya, F9, in short, unang lalabas yung symbol nung chart na naka-open mismo sa harap mo. So, baka euro dollar yung naka-open yung chart, yun din yung lalabas dito. Pero, double check mo na rin para sure. So, volume dito, pwede mo baguhin yan. Okay? Tapos, babaguhin mo lang yung mga levels dito if ever. You can put a comment, the type of trade, and sa Monday, sa Tuesday, pag-aaralan natin itong mga types of orders na yun. Then you can buy or sell. Okay? This is your order panel. Okay? Sa tools yan, F9. History Center, Global Variables, and MetaTrader Language Editor, hindi ito na ita-touch kasi mga advanced na po yan. Itong mga data na to, si F2, F3, yan yung mga data na normally kinakailangan para kay MetaTrader Language Editor. Para saan ba kasi ito si MetaTrader Language Editor? Yan po yung para sa mga gumagawa ng mga robot codes. Sa mga gumagawa ng mga indicators, yan. Yun ang purpose niya. So those who want to create their own, ito si Meta Editor yung gagamitin. Okay? So, ayan siya. Kaya hindi ko na siya ito-touch kasi advanced na siya. Alright? So, yan po. Si New Order, History Center, Global Variables, and MetaTrader Language Editor. Ang nagpahaba sa kanya ito. Yan. Options is where you set your terminal setting. Okay? So, dito mauuna tayo sa server. Ito yung sinasabi ko na dapat lagi dito tama. Okay? Dapat lagi dito tama. So obviously dahil na IT ko global at demo tayo, yan yung dapat na nakalagay dyan. Kapag mali yan, nag-invalid account. Ang recommendation ko kapag gano'n, uninstall, reinstall. Kapag masyado ng maraming ganito, wala nandito kayo kasi pareho yung pangalan, delete nyo lang yung platform, i-reinstall nyo. Okay? Next. Passwords can be changed here. You can change your master, you can change your investor. For them. So, huwag nyo kakalimutan. Okay? Ayan. Tapos, ang tip ko sa inyo, i-check nyo lagi si Keep Personal Settings and Data at Startup. Ibig sabihin po nun, lahat ng mga ginawa ninyong pagsisetup dito sa inyong chart, kung ano yung ayos, pag open nyo yung chart nyo ulit, yun pa rin yung makikita nyo. Kasi kapag hindi nyo yan in-enable, lagi kayo mag-setup every time mag-open kayo. Medyo hassle. Okay? Also, always enable moves. Para kung ano man ang nangyayari sa merkado at saka sa accounting mo, meron kayong ma-receive ditong ping notification. Okay? That's it. Next, charts. So charts guys, always show trade levels. Ang trade levels, ito po yan. Yan. Yan ang trade levels. Yan. Trade level yan. Kapag hindi yan visible, magulo, malilito kayo. Okay? Yan. Tapos, OHLC. Open, high, low, close. Ito po yan. Opening price, lowest, highest, lowest. Okay? Next. Save deleted charts to reopen. Always. Ito yung sinasabi kong feature dito. Kapag naka-uncheck yan, di nyo ito magagawa. Okay? So, dapat laging open ang rather naka-click si Save Deleted Charts. Next, max bars in history. Ayan. So, ito po, ang max niya 512,000. I-max nyo yan lagi para nakikita nyo yung buong ganap doon sa pair bago nyo i-trade.
Ito namang max bars and chart, ilatag nyo rin sa 250,000 para every time na nag-trade kayo, accessible yung pinaka malaking picture nung pair na iti-trade ninyo bago kayo papasok sa trade. Okay? Yun na naman. Later ko sa inyo i-discuss yung ask at saka period settle. Next, objects. Dito, huwag nyo nang paguloyin yung chart nyo, so huwag kayong mag-click dyan unless gusto nyo dagdagan ng mga bagay na nakasulat sa chart. Okay, pwede nyo gawin yun, pero ako normally hindi ko na yan nilalagyan. Okay? Next, trade. Ito, very important. Si trade, guys, dito, symbol automatic. Sa size, by default, ito yan. Ang gawin nyo dito, guys, i-default nyo siya at 0.01 imbis na last used. Kasi pag last use po ang nilagay nyo dito, halimbawa, nag-scalp ka, no? Kanina, nag-scalp ka ng 5 lots. Sabihin natin, yung 5 lots, malaki yun, di ba? Sobrang pwede kayo masulok kapag nagkamali kayo pag ganun yung natagal ng trade nyo. Eh, last use yung ginamit nyo. Next time na nag-open kayo ng trade, ng chart mo, next time ka, makita kang paangat, nag-buy ka lang, hindi mo nakita 5 lots ulit yung nakalagay dito. Okay? So, creepy, di ba? Biglang boom, oh my god, takot ka na ngayon kasi, ano siya, dito, biglang ang laki agad yung karga na spread sa'yo. Kasi nga, naka-last use yung volume. So, as much as possible, guys, always put 0.01 on your default. Do not do last use, instead, default. Para kahit ma-excite ka, whatever driver kung bakit ka nag-buy or sell, naka 0.01 lang yung volume mo. Kamali ka man, 0.01. Okay, ito okay lang to na last use. Okay? Lastly, si one-click trading. Naka-check siya, di ba? Ibig sabihin po niyan, click OK ko to. Pag naka one-click trading check ka, ito yung magagawa mo. Yan. Pwede ka mag-buy now, sell now, close mo lang agad. In short, allowed ang scalping. Okay? Market execution. Pero, kapag in-unclick mo yan, tingnan mabuti, pag nag-buy ako, lalabas yung order box. Iko-confirm niya kung talaga bang magbabay ako. Ganun din kapag magpo-close na ako, hindi ko na pwedeng basta i-close. Iko-close ko siya, confirm. Yun, ang purpose ng one-click trade. To allow or not to allow scalping. Ngayon, pag clinic ko yan, okay, sige, magsa-scalping ako. A disclaimer will come out saying that if you will be using this, therefore you are aware that when you click, automatically it will get executed on the price that is available at that very specific moment. And if ever you do it by mistake, it is not the broker's or the platform's fault. Kung mapindot yan ng anak mo, ng pamangkin mo, hindi nila kasalanan. Okay, so pag i-accept mo na yan, click okay, and then you can now again buy, sell, and then close, and then close. That's it. Okay? So much for trade. Next, robots. Ayan. Kapag kayo may expert advisor, EA, robot, algo, algorithm, etc. Pare-pareho lang po sila, no? Yung mga yan, guys, ina-allow natin yan dito for them to trade. Okay? So, if you have one, just click allow automated trading here. I will show you later how to fully allow a robot to trade. Okay? But here is one way to do it. That's it. Okay? Excuse me, I just need a drink. Next. Okay. Under notifications, excuse me, dito, pwede kayo mag-enable ng push notification kung meron kayong MetaTrader ID. Okay, ito, this will enable you to receive texts or not emails about the status of your platform or your trading account. Okay? Email. Kita nyo dito may mailbox, diba? So kapag alam nyo guys yung mga setting ng Outlook ninyo, Gmail ninyo, ma-receive nyo na rin dito by setting this up. Next, FTP. This is naman kapag gusto nyo ng website na nandito specifically. Company, for example, here, this is normally used by brokers. Automatically set up na yan dyan. Nandito yung website na. So before, makikita nyo yan dito, yung IFS. Okay, no longer exists kasi nga decode na sila ngayon. So this one is open. Pwede nyo siyang i-customize. So simply go to, simply go to Tools, Options, and FTP. Text Events. Always enable so you know what's going on with your account. Pag nag-connect sa server, nag-disconnect, may email, nag-timeout, lahat. Ginawa ng robot mo.
Okay, always enable that. Community, if gusto nyong mag-copy ng trade or gusto nyong magpa-kopya ng trade, kailangan may account ka dito. Okay? And then lastly, signal. Ito yung sinasabi ko, pag gusto nyong magpa-kopya ng trade, tawag sa inyo signal provider. Pag kayo naman ay kukopya, kayo ay kukopya ng magsusubscribe kayo sa signal provider. Okay? So for example, gusto mo kumopya dito sa portion na to, dito mo ngayon ilalagay kung ilan lang ng account mo, ang ilang percent lang ng account mo ang gagamitin mo sa pagkopya sa trade ni signal provider. Kapag naman halimbawa, di na ako kukopya kapag umaba na ng X amount of money yung pera mo. Okay? So parang dito yung mga pinaka-limiting factors or restrictions kapag kumukopya ka ng trade sa signal provider. Ayun. So yeah, this is your terminal. Everything about the settings. Okay? So, are we clear about tools? So, let's now move on to the middle bar. Yan. So, itong middle bar, mas madali-dali ito. Mapapansin niyo puro sila icons. Itong mga icon na to guys, okay, sila ay masasabi kong shortcut. Okay, shortcut sila ng mga options na nandito sa taas. So, for example, if you can see this, meron siyang division. Ayan po, may mga guhit. Dinidivide yung ating mga icons. Ayan. So, yung mga yan, dinidivide nila based on kung saan silang may menu nang galing. For example, ito, new chart ng file at profile ng file. Okay, yun lang. Shortcut sila. Then you have your market watch under view. Diba? Market watch, dito navigator, you have your dito window, navigator, terminal, strategy tester. Ayun lang. 5. Okay, is the middle bar customizable? Definitely, you can do that. Just go to view, toolbars, and you can remove whichever you want to remove from there. Ayan. Okay, so charts, yan, wala na po siya. Diba? Pwede po. Pwede nyo rin siyang i-move. Ayan. Pwede nyo siyang ilipat-lipat. Okay? Next, new order. F9 under tools. New order. Ayan. Okay? Tapos ito, si MetaTrader language editor. Ito lang ang hindi kasama dun sa main menu. Yung register a virtual server and then register account as a trade signal. So, itong dalawa lang ang wala dyan sa main menu. Ito si register a virtual server guys. Ito yung pinaka shortcut na lang para makapag-avail kayo ng virtual private server or what we call VPS. Para saan po ang VPS? May bayad yan guys ha. Ito, third party ito, pero normally ito yung recommended ng broker. Based sa API nila na pinaka dito, smooth. Kumbaga, madaling makakonect. Kasi si virtual server guys, para siyang virtual server na. So, itong platform na to, for example, kahit naka-close yung laptop niyo, tulog kayo, naka-log out kayo, yung account niyo active siya din sa virtual server. Ang binabayaran niyo din yung security. So, bakit may ganon? Bakit mayroong mga nag-provide sa ganon? Kasi mayroong mga tao guys na nag-run ng robot 24 hours. Nag-run sila ng robot. Siyempre, baka sumabog din laptop nila, no? Ayaw nila ma-miss yung opportunities. Might as well mag-rent sila. Ano ba naman ang $42 per 3 months? Diba, kung kikita sila 24 hours, kikita sila dahil sa robot. So, yung mga gumagawa nila. Meron ding mga magamit nito kasi nangongopya. No? Magka-copy trade sila from traders ng ibang time zone. For example, 9 PM pataas kasi US trader yung kinokopya niya. Magtulog doon siya alas 9 ng gabi. Pagawin niya, mag-VPS siya. Kasi, hindi ka makakakopya guys kapag naka-off yung laptop. Hindi ka makakakopya ng trade na iba kapag naka-close or log out yung laptop mo. Kaya dapat may virtual server. Hindi gusto mo kumopya ng liquidity. Okay? Ayan. Then, ayan. Ito naman kapag DPS for EA only. DPS is also, pwede rin po siya sa copy trading. Okay. Next, ito naman is for signing up. Kung halimbawa gusto mong maging signal provider, gusto mo gaya. Kung gusto mo rin manggaya ng trade or copy ng trade, pwede ka rin.
And next, ito sa auto-trading. I will teach you how to use that during test. Okay, kapag i-activate mo ulit. Okay? Next. Yan. Para may turo ko ito na mas maganda, i-close muna natin ang mga hindi natin kailangan. I-zoom natin ito. Yan. Ngayon, ito ang tatlong basic type of charts na meron tayo. Most commonly used charts. Diba?